Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po si Ado Paglinawan na bumabati sa inyo ng isang magandang araw at saan man parte ng mundo kayo naroon, at si Secretary Jing Paras. Magandang hapon na naman sa inyo lahat, mga kababayan, na alam natin hanggang ngayon naghihirap pa rin ang buhay. Thanks to the kabulastugan nitong administrasyon ni Marcos. Mga kababayan, bumabati po kami sa inyo ng magandang hapon. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jing Paras, dito sa ating programa Iparas kay Paras. Naku, Secretary, medyo halos isang taon na lamang ay meron ng eleksyon. Oo. Sa darating na Mayo 2025. Pero mukhang nadiskaril na naman ang sitwasyon. Ano ba ang masasabi mo tungkol dito? Okay. You are talking about the hearing. Mayroong hearing. Nagkalokohan na raw. Ang Senado sa pagpupulong ng chairman ng Committee on Suffrage, walang iba kundi si Senadora Amy Marcos. Uy. At tinalakay, mga kababayan, yung bagong contractor na papatuloy or mag-administer ng eleksyon ngayong 2025. It is a midterm election at ihahalal ang mga senador, congressmen at ang mayors, governors at mga konsehal, mga board members. Yun po. At nabahala si Ginang Amy at sa Ginoong Senator Pimentel dahil sa natuklasan nila na mukhang may house show na naman ang COMELEC na ginawa. At kung maaalala natin, masyadong maraming issues tungkol sa Smartmatic. And in fact, ito yata ay nagkaroon ng matinding issue nung nireveal ni Glenn Chong, ni former Congressman Glenn Chong, who is an advocate against election fraud, na nagkaroon ng nagkasalamuha or nagka-meeting ang First Lady at ang presidente ng Smartmatic bago magkaroon ng halalan in 2022. And of course, that leaves a bad taste in the mouth, as Glenn Chong has revealed, na paano naman mangyayari na ang campaign manager ng isang kandidato ay nakipagpulong sa isang operator ng eleksyon. Nagbibilang ng boto. Nagbibilang ng boto. At maraming indicator, at ito ay sinasabi ni Marlica, na narinig niya, na niyaya siya ni Mrs. Marcos na sumama doon kasi daw mayroong secret counting. So ito po lahat nagkakaroon ng anxiety or pagkabahala sa ating mga kababayan na paano na yung clean and honest election kung pinapakialaman ng mga politiko. Ito na naman, tinanggal na ang Smartmatic at may pinalit na Korean company. Pero tila na-reveal ngayon o natuklasan ng Senado ni Ginang Amy na mukhang mas matindi ang kabulastugan nitong pag-award nitong COMELEC. Ito ng COMELEC dito sa bagong Pakinggan natin ang hearing sa Senate. With a non-existent construction company, paano ba to? Madam Chair, personally, I asked the executive director of PICAB. Yes, ma'am. Somebody called and said, contracting company ba talaga yan? Kasi asan yung permit? Di napatingin kami, andun sa online. Pag tinignan mo, St. Timothy, may ganon, expired. To represent the joint venture before COMELEC?
Never. Not yet po. So hindi pa natin natitest yung authority ni Mr. Lim, ma'am. Even sa COMELEC, hindi pala siya nag-appear eh. So you just came here to tell us na walang the president of any of the three, wala rin. Of the three corporations. Wala po, Your Honor. Miro is here, siguro. Ah, Miro is one of the three. Hindi po, the fourth. The fourth. So And then the that's- three are the Filipino corporations Yes, that yes, so the partnered three, with yeah. them. Wala, ni presidente ng tatlo. Wala. What is a construction company doing involving itself in election systems? Your Honor, when we formed the group, each one has its own responsibility. In the case of St. Timothy, they will be a financial supporter because of the amount that is involved in investing for the project. Chair, our golden age of infrastructure has led us to the fact that only construction companies have the capital. No? Ganun na nangyayari. At because ganun din yung excuse, Mr. Chairman, COMELEC sa laptop eh. Construction company ang nag-supply ng laptop sa DepEd. So mapapakamot ka talaga ng ulo mo eh. Paano nangyayari? So and it's all about the financial muscle of the construction company. So this may have been the result of the so-called golden age of infrastructure, Madam Chair. Golden for some, sir, yes. Yeah, I'd like to carry on with that. We're very perplexed by the role of a construction company in the lease of these vote counting machines. At you have admitted na sila ang magdadala ng pera. Ang ibig sabihin, ang Miro walang pera. Madam Chair, not all, but Miro will have, of course, everyone in the consortium has its own share based on the responsibility given to them. Yung isa pa kasi, dun sa Articles of Incorporation ng St. Timothy, ang liwaliwanag na parang construction lang talaga ang papel niya, general contracting. At no point is there anything in the primary purpose of the Articles of Incorporation filed with the SEC indicating that they would have anything to do with election na exercises. Kaya, binago ba nila yan? Binago ba nila yung AOI nila to lease automated vote counting machines? It's not encompassed in their purpose as a construction company. Madam Chair, that is something I have to refer to them. Yes, please Unfortunately do, po. because I am very perplexed. The SEC documents only indicate that they will be limited to construction, correction, repairing, remodeling, renovation, rehab, maintenance, and otherwise to engage in other such works. Furthermore, I'd like to ask Mr. Lim, or if you're unable to answer, in 2014, yung St. Timothy, yung capital niya, nasa 11 million lang. So, hindi mo talaga tatakbuhan siya para mangutang o magbigay ng financial capacity sa isang joint venture. Kasi 11 million lang siya noong 2014. Oo, andun lang siya talaga, nakapako lang siya sa 11 million. Pagkatapos, ang nangyari niyan, in 2022, in the span of 8 years, biglang yung assets, umabot na ng 3.6 billion and the revenues reached 7+ billion. To make things even more incredible, yung paid up capital of the company from 11 million 2014, mid-2021 naging 44 million, by 2022 nasa 1 billion na. And there was no change in the names or the shareholders, and the shareholdings of its president, Maria Roma Rimando, went from 43.7 million to a whopping 975 million, or almost 1 billion. So clearly, there's a sudden infusion of money into the company immediately after the pandemic. Right after, in 2021, biglang lumaki. So ang tanong ko, who infused all this cash? Why? Was it the alleged owner, Miss Rimando? And where did she get all this money from virtually overnight? Madam Chair, I have to apologize because I cannot answer that. I think the proper resource there would be from St. Timothy. Yun na nga, kaya nagtatanong ako, pero sabi mo, kayang-kaya mo sagutin lahat ng tanong eh. Yan na nga ang problema eh. Yes, please. Are you even a stockholder of any of the three corporations, Mr. Lim? You're Wala not. po, sir. Bakit kaya napili? Are you a lawyer? No, I'm not, sir. I'm from ICS.
the third party of the consortium. As an employee. Yes po. Okay, so, Mm. okay. Yeah, so maybe- I don't think we should recognize we Mr. shouldn't- Lim to represent we shouldn't we should require them recognize. to send the proper. But maybe COMELEC can help. representatives. Presumably, you did due diligence on these companies you're dealing with and that you awarded bids to. Madam Chair. Use the cash overnight in right after the pandemic. And then what's even weirder, so there's this rapid rise in these assets and income of this company, which is limited to general contracting. Suddenly, the primary owner, this Miss Remando, determines to sell. Kumikita ng milyon-milyon, itong kumpanya, bilyon-bilyon ang kinikita, biglang binenta. Bakit ganun? Hindi ba kayo nagtaka sa mga pangyayaring ito? Madam Chair, as far as the COMELEC is concerned, we relied solely and exclusively on the Republic Act 9184. And under Republic Act 9184, Told me, Chairman, repeatedly that it is not prohibited, nor is it required that an IT company be involved. So it's not prohibited na construction. Pero kagila-gilalas naman itong kumpanyan to. Parang ang daming pangyayari na hindi mapaliwanag. Madam Chair, Your Honor, this company submitted 121 ongoing contracts. And likewise, our Special Bids and Awards Committee through our TWG verified as to whether this company had been blacklisted or even suspended by the DPWH or even by the PhilJet. And it Yeah. would So these 121 ongoing contracts are public works contracts. 131, Madam Chair, 131. Public works contracts. Yes, Madam Chair. Yes, did it not occur to any of us that a conflict of interest may arise if the proponents were politicians possibly running in 2025? Madam Chair, we verified likewise with the registration, and it would appear that there are no names who are politicians in the board. And Thought the board, hindi ba, yung mga proponents, parati namang mayor, congressman, senador, tatakbo yan ng 2025, hindi pa alanganin ang lagay ninyo dyan? we don't think so. Kasi puro public works to. Mahirap paniwalaan na hindi politika. Meron naman po pa, Madam Chair, na dalawa pang kasama, yung pong St. ICS. Tayo, tapusin muna natin yung St. Timothy. Baka alam naman ng COMELEC kasi syempre mag-due diligence po kayo. Yes, Madam Chair, we, with all due respect, we did our due diligence. We verified So, with, coherent, plausible explanation for the sudden infusion of capital. And just when the company becomes a billionaire, the primary owner lets go of all her shares. as far as the COMELEC is concerned, Madam Chair, we are not aware of such a fact as to the, It's all on record, sir. It's in the SEC. yes, Madam Chair, but because we checked the ongoing contracts and A. Python, the fellow who bought the shares of the former president and is the biggest shareholder. Sino naman siya? with all due respect, Madam Chair, maybe really the company, maybe the company can answer that. Kilala mo si Opaline Python? Siya yung bumili kay Miss Rimando. Your Honor, hindi rin po sa akin personally familiar siya. Di mo rin kilala? Ma'am, a question po, Yes, Mr. Lim. minority. In the meeting of the three corporations, who attended the meeting for St. Timothy? Your Honor, kasi last we were advised that when the Senate requested the presence of St. Timothy, they were all out of town. So they spoke to Sabi mo kasi na may meeting yung tatlo, you were authorized. So, Apo. who represented St. Timothy in your authorization? si Centerpoint po kasi one of called si St. Timothy and they said they cannot send any representative. That's why I will be the one to represent the three consortium. Kaya nga, sino nga yung, who made the decision for St. Timothy to authorize you? Kasi tatlo nga authorize you eh. Sino? Hindi mo alam? Hindi mo rin alam? Hindi po. Sige. We will no longer ask you any question, Mr. Lim, kasi Yes, I don't you're think not so. authorized. I'm sorry for Unang still recognizing you. papel. Wala siyang personality pa. Opo. Kaya wala siyang personality. Ang hirap naman ito. Can you help us, COMELEC? In as much as kayo ang nagpakilala nitong mga pangalan sa amin, sino-sino ba ito? Napaka kontrata nito. how embarrassing for you, my dear friend George Garcia. Alam mo ito si George, matino itong tao na ito eh. He used to be my lawyer eh. At saka
Anytime tawagan mo, natatawagan mo. Naging COMELEC commissioner at chairman na ngayon ni Niho, hindi ka na sinasagot. Pero I'm sorry George, hindi kita masusuportahan dito sa kagaguhan mo na ito. Ha? Obvious na very embarrassing yung pagtayo mo dyan sa hearing na yan. Ha? Can you imagine, paring Ado, wala siyang kaalam-alam, 19 billion contract, hindi nga niya alam kung may joint venture, hindi niya alam na expired na yung lisensya ng ano. Tapos, wala man lang ID or ano yung St. Timothy, na nakipagpirmahan. Tapos ayaw sumipot. Ayaw sumipot dito sa hearing. Alam mo, this is a very, very nice issue for impeachment. Alam mo, mga kababayan, sanay na sanay ako mag-impeach ng chairman ng COMELEC. Kami ni Perdi Topacio, si Bautista, Andres Bautista, that's Sanamagan, who is a fugitive of justice. Still hiding from the proper authority, kami po ang nag-file ng impeachment niyan. So I would not mind filing an impeachment again. This time I will be harnessing myself kasi this is a very ripe issue for impeachment. COMELEC, 19 billion yung kontrata, walang kaalam-alam. I will use all these findings of Jaime Marcos for the proper impeachment case. No love loss na tayo, George. Hindi ka naman dumasagot sa mga tawag ko. Tingnan natin kung magharap tayo doon sa impeachment proceedings sa House. Doon siguro tayo magkikita muli. Kasi napaka-kagaguhan itong issue na ito. Paling ano masasabi mo? Patay mali. 19 billion na contract. Obvious. Natatawa si Jaime, natatawa si Pimentel. Yung representative, a certain Lim, hindi man lang siya inauthorize, and yet he made representation. Hindi man lang presidente ng Korean company or high official ang uma-attend sa Empleyado. Ito dapat ang mga tao dapat na i-contempt of court yung St. Timothy, mga kababayan. Hindi si Kibuloy. Ito ang dapat. Dahil kumikita ng kalimpak-limpak 19 billion and yet they don't attend a very, very vital hearing concerning the fate of our country when it involves the choice of people to run this country, election. Kung ikaw ang chairman yan, dapat yung due diligence, nililipas mo. At lahat ng detalya, dahil 19 bilyones ang involved dyan, ay nire-review mo, tsaka dino-double check mo dahil pangalan mo nakatayo dyan, George. Pangalan mo. Hindi ko na maintindihan napaka maayos na tao ito. When he was not a COMELEC personnel, he was very amiable, napaka maayos na tao. Ngayon, sobra ng hangin sa utak nitong si George Garcia. Siguro kasi ang behind nito kilala natin, yung babae dyan na hari sa Malacanang, yun ang behind nito Kaya hari yan. Kasi mukhang lalaki. So, yun po mga kababayan. Questionable na ang ating election. Grabe. And coming from the sister of the president. Kasi otherwise, ito si Jaime Marcos, sanay din ito Anak ito ni Marcos na mahilig, yung tatay nito anong sabi mo? Mahilig sa numero. Mahilig sa numero. Bakit mahilig? Ano bang mga numero niyan? Hindi ba accuse sila ng hidden wealth at saka money laundering? So, hindi makakalusot si George yan. Sanay yan. Hindi makakalusot. At dito tayo papalo kay Jaime for magaling ang babae. for doing this for the Filipino people. Masino. Can you imagine, isang taon na lang
At ngayon lang natuklasan na kabulastugan ito ng COMELEC. Yung katabi ni George, yung si Bulay dapat na-discarrel yan doon sa kanyang confirmation somebody, a friend of mine just testified kasi he was not able to prove that he had engaged the practice of law. Oh. Can you imagine? Pero nandiyan sa COMELEC. Oh. Nakakahiya kay President Duterte. Nilagay kayo ni Duterte dyan. Pero hindi nyo ginampanan yung righteousness ni Duterte. Ayusin nyo. Ayusin nyo yan, COMELEC na yan. Nakakahiya kayo. At I will not hesitate to file an impeachment complaint because that is my forte. Naka-strike one ako and he is now a fugitive from justice. Sa Amerika. So I will not be Shy. I will not be shy or I will be lost in the wilderness in the filing of that impeachment complaint. Sige, Madam Amy, tirahin mo pa yan at kailangan ko yung mga details mo dyan for the impeachment complaint if ever. Tingnan natin kung saan papatulungan itong COMELEC na to. Okay. At ito pa. Ito ang mas matindi. Ngayon, lumabas na yung findings ni Rio, pero ayaw bigyan ng COMELEC ng mga data to verify this. Ito, pakinggan natin ang napaka matinding kabulastugan ng eleksyon. Isang IP address lang ang pinanggalingan ng resulta. Ito, sabi mo. Eliseo Rio Jr., mukhang post ito, no? The table shown below are the official election results, ERs, of the top 5 presidential candidates in the 2022 election for the whole National Capital Region, the biggest vote-rich region in the country. NCR consists of Manila City, 2nd District, Mandaluyong City, Marikina City, Pasig City, San Juan City, and Quezon City. Caloocan City, Malabon City, Nabota City, and Valenzuela City. And Las Piñas City, Makati City, Muntinlupa City, Parañaque City, Taguig City, Pasay City, and Pateros. They are a total of 10,462 clustered precincts in NCR. 99% of these 10,462 precinct ERs were transmitted using a single private IP address, 192.168.0.2. The tables below will clearly show that very highly statistical improbable results. Examples are as follows. Number 1, Marcos got exactly the same number of 369 votes in 63 separate precincts, 364 in another 63 separate precincts, 378 in 61 separate precincts, 376 votes in another 61 separate precincts, 366 votes in 60 separate precincts, and so on. Number 2, Robredo got exactly the same number of 186 votes in 95 separate precincts, 169 in 92 separate precincts, 132 in 89 separate precincts, 163 in 88 separate precincts, 178 in 87 separate precincts, and so on. Sandali. May pattern? Tingnan natin Can you imagine, 369 votes pare-pareho kada presinto? Paano mangyari yan? Na nag-usap-usap yung mga butante na pare, tayo lang 369 para bumoto tayo kay Marcos. Dapat random yan. Siyempre,
isang presinto, iba ang number of votes na bumoto. Another precinct, ibang votes. Kasi magkaiba ang number of voters niyan. And yet, in this case, as shown by Rio, several precincts, several precincts have identical number of votes. Can that happen? Tapos kay Lenny Robredo rin, 198 votes lamang. Tapos, sinave pa ang boto ni Pacquiao at ni Lacson. Mr. Pacquiao, Mr. Lacson, sir, mga senador, papayag ba kanyan na ang boto nyo ay binawasan at pinapahiya tuloy kayo na ang taong bayan ay hindi bumoto sa inyo at yung boto daw ninyo ay dinagdag kay Marcos? Wow, anong klaseng eleksyon ito? And now we're now talking of a new operator for the election in 2025. And ngayon pa lang, ni-reveal na ni Amy Marcos yung kabulastugan ng COMELEC, mga kababayan. So, ito po, ipakita ko sa inyo kung gaano tayo kamatindi kung labanan natin ang kabulastugan. Ito, in a few years back, itong abang lingkod ninyo, nag-file ng impeachment complaint. Ito po ang news item. Impeachment complaint versus Bautista filed after endorsement of 3 Solons. Okay. An impeachment complaint was filed against beleaguered Commission on Elections Chairperson Andres Bautista for betrayal of public trust and culpable violation of the Constitution over allegations of ill-gotten wealth. Former Negros Oriental Representative Jacinto Paras, ikaw yata yun, no? Ako yata yan. Ikaw yata yan, no? Arrived with his lawyers, Ferdinand Topacio and Manuelito Luna, at the House of Representatives Secretary General's office Wednesday afternoon to file the impeachment complaint against Bautista. Deputy Speaker Gwen Garcia, Kabayan Representative Harry Roque, Cavite Representative Abraham Tolentino endorsed the impeachment complaint, fulfilling the first requirement for an impeachment complaint to be duly endorsed by a member of the lower house. Okay. So, yan On record yan. Mr. Comelec, chairman and commissioner. Pagbutihan niyo yung pagsagot niyo dyan sa hearing ni Amy Marcos. Kasi I have an eagle eye. I can swiftly come up with a complaint. And sanay tayo dyan. Makachamba tayo at maka-second hit tayo in impeachment against chairman and some members of the COMELEC na ginagawa niyong kabulastugan. Embarrassing, so embarrassing. Nag-award kayo ng isang kontrata, 19 billion, pero hindi nyo masagot-sagot. Bakit nyo in-award? Hindi nyo masagot-sagot. Expired yung lisensya ng St. Timothy. Tapos, tinanggal nyo ang Smartmatic. Okay. People, salute. All of you. Pero pinalitan nyo naman ng walang katorya-torya na kontraktor. Mas masahol pa yan. Paring Ado. Ano masasabi mo, Paring Ado? Bako, ako'y nagdududa tuloy wala sa ating agenda ito pero biglang pumasok sa isip ko. Dahil yung Presidential Advisor on Poverty Alleviation ay nagsusuhestyon ngayon na carry over ang termino ng mga governor, mayor, Out of the blue. out of the blue. Something that does not even concern his position. Ano bang position nito? Poverty, May opisina na ba ito? poverty alleviation. Ako, Bakit? Mukhang sinasabotahin nila eleksyon. Parang ayaw nila ng eleksyon. Biglang alam mo pumasok naman sa ito ulo si ko.
itong good friend ko, si Larry, I call him Larry Gaydon. Ito si Larry Gaydon, naawa nga ako dyan, kasi, kawawa naman, para lang mapagbigyan, nilagay pa sa isang posisyon na does not exist. Walang opisina. Para lang maging secretary. But I admire his sacrifice for Marcos. I mean, he's a loyal follower of Bongbong Marcos. Pero out of the blue, biglang gumagawa na naman ng katatawanan. Kaibigan natin yan, kasama natin yan sa mga forum dati. Bigla akong Kasama naalala ko yan kasi. sa Volunteer Against Crime and Corruption. Naalala ko dahil napanood ko kay General. Ano pangalan ng General na yun? Mag-suggest pala ng gano'n. Oh. Ano ba naman? Mascaralas ba yun, yung General? Ano ba naman klaseng pag-iisip yan? Kine-question ng General kung ano ang relasyon ng poverty alleviation sa extension ng terms ng Baka mga this is an alternative. This is an alternative of the charter change. Kasi sinasabi nga ng mga tao na ang purpose ng charter change is to extend the term. Sabi siguro ni Larry, wag na yung charter change. Executive order na lang ni Marcos na i-extend ang mga termino. Di ba? Kung talaga, sino bang magbe-benefit yan? Mga kamag-anak din ni Marcos. Anak, pinsan, dynasties. mga contributor. Kawawa naman ang bansa natin. So, everything is wrong. Now, we put our faith in Amy Marcos. Even if there are so many doubts about her credibility for befriending Duterte and at the same time not seeing anything against her brother. Pero sige na lang, kung for the sake of the people, tayo ay papalo kay Amy Marcos dito sa investigasyon niya sa Commission on Election. We salute to her in this particular issue, mga kababayan. Pero may plan B pa dyan eh. Kung yan kung hindi yan matuloy, balik tayo sa manual. Manual dapat. Manual. Para wala na yung kasi pagka 19 pagka billion. Jaime will be able to prove and Pimentel na hausaw yung pag-award ni George Garcia at saka yung mga minions niya dyan sa COMELEC, then we will be forced to go back to manual. And a lot of people are very confident na the election will be honest and orderly. Okay. If it is gonna be a manual election instead. Okay. So, ngayon, ito, may sinasabi itong si Ginang Maharlika. Pakinggan na natin ito si Ginang Maharlika. Sino ba itong sinasabi niyang Liza Tanas? Nahalaglag daw sa hagdan. Nagkaroon daw ng bukol. Nagkabukol daw. Sino ba yan? Pakinggan natin. Kasi I'm very curious. Sino itong sinasabi niyang Liza Tanas? So, kumusta na kayo mga palangga? So, ngayon ay galit na galit ang buwaka ng inang Liza Ahas kung saan ay in-expose natin ang kanyang pagiging kidnapper, okay? Pagiging kasabwat, mastermind sa pag-extract ng mga bata. Kaya naman, nagkalaglag-laglag na siya sa hagdan. Diba? Binata natin kahapon, so nagkalaglag-laglag na ang hitad ang buwaka ng Genemes sa hagdan. So, imagine niyo nakikita ng mga PSG yung jugjugan, yung bugbugan nila ni Kuting Jr., di ba? At madiba pa doon, bangag na bangag ang hitad. Kaya naman si Kuting, sabi nga ng inyong mga, sabi ni Ram, sana na picturean, flukol, sabi nga ni Madam, ni Palangga, pebble sa lakera ay hindi flu, kundi flukol. So ang sistema ay dahil nga bumabagsak ang rating at ang dami na nagsasalita against dito sa demonyong gobyerno, kaya naman nagrarayot na sila. Sabi ko nga sana naggurgura na lang sila para, para tapos na problema ng bayan.
Para po sa problema ng bayan sa buwakan ng inang babaeng itong pinakahudas, pinaka-demonyo sa balat ng lupa, mga kababayan. So nagkabukulan, at update, may tahi. Okay? May tahi ang buwakan ng ina sa Julo. So may tahi sa Julo, paano kaya nila pagtatakpan yan? Paano kaya burahin ng doktor yan? Ay, nako, nakakaloka na. Hindi ko alam kung anong gagawin ng taong bayan. Bilis-bilisan nyo nang mag-speak up dahil binibilis-bilisan na rin nila ang pagnanakaw at panggigipit, mga kababayan. Alright. Yesterday, nakakahiya talaga kasi imagine niyo, saan ka nakakita ang ganyan? Nagbubuo ka lang, may mga quarrel-quarrel ng konti. Normal lang yan sa mag-asawa. Pero magsasapakan kayo at magbubugbugan at nabukulan pa. Iba yan. Di ba, remember, I think, kung di ako nagkakamali, nireport ko na yun sa inyo na yung tarantadang yan ay nalaglag rin sa hagdan, dala ng kalisingan kung saan, dun sa Baguio, sa Benguet. Di ba? Nalaglag rin sa hagdan niyang hinayupak na babaeng demonitang niyang buwakan ng inang satanas na yan. At smuggler, kidnapper, kawatan ng babae niyan, nalaglag din yan sa hagdan, dala ng kanyang kalasingan. Sana may lumabas na picture, na video. We're just waiting for that. Ang karma, alam niyo, lulusot at lulusot yan. Okay? Lulusot at lulusot ang karma, mga palangga. Kahit saan dalhin. Kahit ano pa ang kanilang mga press release. Hindi lang si Liza malalaglag sa hagdan. You know, baka kanabukasan makrung-krung na rin. Okay? Makrung-krung na rin si Kuting, baka juhatin sa i-shoot sa dapat i-shoot. Gaano ba katotoo itong sinasabi ni Marlica na nagsuntukan, nagumpugan na naman yung mag-asawa, the conjugal dictators of Malacanang. At dahil daw sa kalasingan, at na-black eye daw na naman yung isa, kaya nga pinapalabas daw sa publiko na nagka-flu dahil hindi pwedeng lumabas dahil na black eye. Yung isa naman, nagkabukol-bukol dahil sa kalasingan, nahulog daw sa hagdan. So, ganito ba, ganun ba katotoo yan? Paring Ado? Ikaw, alam mo to si Marlica, maraming mga Nagsumbagan. mga inside story ito nung una, na-confirm din yon, may mga opisyal na nakakita, yung papuntang New York, nung kaalis lang ni Vic Rodriguez, katatanggal lang, at there was a news item na itatalaga si Vic Rodriguez na chief of staff, ay nagalit daw yung babae, nung nakita, nakatuklasan na napirmahan yung appointment at inumbog daw yung mukha at na black eye, kaya naka-sunglass daw pagdating doon sa New York, sa United Nations. So, ito na naman, kaya naging interesado tayong i-share ito sa publiko kasi malaswa na ang nangyayari sa ating bansa. Can you imagine? Decent people supposed to be leaders of our country magbubugbugan at magka-lasingan at mahuhulog sa hagdan. I mean, are we in the height of dysfunctional government, paring Ado? Pero hindi naman labag sa batas yan eh. Ang labag sa batas, violence against women. Yun. Ito, violence against Wala snake. pang, yun dapat ang imbestigahan ni Hontiveros para in aid of legislation, para magtayo ng panibagong proposed bill, violence against men from a drunken woman. Violence against men Pero from a drunken woman. hindi rin pwede yun kasi violence against a kitten ito. Kitten. Kuting. Impossible crime. Impossible crime. Hindi Kasi you cannot hurt a kitten. Bakit hindi dali sa barangay ang dalawang yan at doon mag-resolve ng problema nilang mag-asawa? Wala na daw ang barangay dyan. Pinaalis na dahil ginawa ng talagang community of rich people. Kasi binili na yung mga bahay-bahay dyan. Kinonvert na into haven for the rich and
luxurious Bako. people of this country and of mga high falutin members of the community of nations, ha? So, talking about karma, sabi nga ni Marlica, magkakarma din yan. Ito po, may sinasabi po si Ginang Vice President. Ako po ay nakikiisa sa panawagan ng pagpapairal ng batas at katarungan sa hinaharap na isyu ni Pastor Apollo Kibuloy at ng Sunshine Media Network Incorporated. Sa mga ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Kibuloy kahit na nakabatay lamang ang pagdinig na ito sa mga paratang ng mga testigo na nagkukubli ng kanilang katauhan at hindi mapatunayan ang kredibilidad. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Kibuloy ay isang pandarahas at hindi patas. Bukod sa hearing na walang pinatutunguhan, ay kabilang rin dito ang indefinite suspension ng broadcasting network na SMNI na isang issue ng media freedom. Hindi biro ang mga pangyayari at paratang na ganito. Nararapat lamang na mabigyan ng patas na laban at sa tamang korte. Sabi ni ng commentator, ang ibig sabihin daw, magkakarma din daw yung mga humihimok kay Kibuloy. At nag-react ang mga sundalo na miyembro ng Moro National Liberation Front. At sinasabi nila, itong possible arrest ni Kibuloy at hindi magpapa-arrest at yung kanilang mga sakop, yung mga loyalist kay Kibuloy will defend him to the death, ay magiging mitsa daw ito sa pagsiklab ng panibagong people power. Ito po, galing po ito sa isang commander ng MNLF. Ating pakinggan po. It's a warning kung talagang ituloy nila yung warrant of arrest kay Pastor Apollo Kibuloy. This will trigger people power. This might trigger people power. Hindi man pwede pagtakpan yan. Alam na ng buong mamamayan ng Pilipinas ano ang tama o ano ang mali. Hindi na pwede ma-deceive nila yan. So, ako, I'm praying, magkaisa na ang taong bayan ng Pilipino. Magkaisa na. Ito ang naging pahayag ni Roland Aziz Monk Olamit, ang Secretary General for Political Mobilization and current State Chairman ng MNLF ng Davao City sa nangyayaring panggigipit ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso kay Pastor Apollo C. Kibuloy ng The Kingdom of Jesus Christ sa pamamagitan ng pagpataw ng warrant of arrest. Di lubos akalain ni Aziz Monk na gagawin ng Kongreso sa butihing pastor ang kanyang maituturing na unconstitutional na warrant of arrest dahil sa imbes na in aid of legislation ay nauwi ito sa in aid of persecution. Hindi na umano sakop ng mga mambabatas ng Kamara at Senado ang kanilang panggigipit kay Pastor Apollo at sa SMNI na natatanging media na kilalang may lakas na loob na pumupuna at nagsisiwalat ng katiwalian sa kasalukuyang administrasyon. Kabilang sa mga pangunahing nilalabanan ng butihing pastor ay ang CPP-NPA-NDF sa loob ng pamahalaan. Ito ay si Arlene Brosas ng Gabriela Party List, Raul Manuel ng Kabataan Party List at Franz Castro ng ACT Teachers na miyembro sa Kamara. Sa kabilang banda naman ay kilala ang akbayan na ginagamit ng komunistang teroristang grupo sa kanilang mga propaganda na inirerepresenta ni Senador Riza Hontiveros. Kapansin-pansin din anya na ang mga miyembro ng nabanggit na mababa at mataas na kapulungan na nagdiin para sa warrant of arrest ng butihing pastor ay may kaugnayan sa naturang teroristang grupo ng Communist Party of the Philippines na pilit na nilalabanan ni Pastor Apollo C. Kibuloy, katuwang ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Yung NTF, LCAC, alam ng buong mamayan. The Armed Forces of the Philippines at saka sa ating mga PNP, malaking tulong ang ginawa ni Pastor Kibuloy in supporting the program ng LTF against communism, against etc. Now, current situation, nagbago,
balik ang mga negotiations. Yan pa lang sa pagtulong niya sa NTF-ELCAP. Nakita ko ang sinseridad, ang laki talaga ng tulong niya sa ating bayan. Sa huli ay wala ng pasintabi na sinabi ni Asis Monk na kabilang ang buong Bangsamoro sa nabudol ng kasalukuyang administrasyong Marcos Jr. Anyway, in my personal, mukhang nabudol tayo. Nabudol ang buong Bangsamoro dyan because the chairman has expected na i-recover ni BBM ang bad image na nangyari sa father niya, the late President Ferdinand Marcos Sr. Yun po ang Karma. pahayag ng mga sundalo, mga miyembro ng Moro National Liberation Front. If you remember, for so many years, the group, although there are accusations or there are statements na spent up group na lang daw ito, but I don't believe because there's still a potent group in Mindanao, especially in the provinces of Sulu and Basilan. Ito mga ano ito, Tausug tribes ang mga MNLF eh. And as far as they are concerned, they have not been settled. They have not been settled. Ang inaayos ni Galvez at nila Lorenzana noon ay yung MILF na nagpapasasa ngayon ng kung ano-anong mga ikangay kabutihan sa sarili nila. But the MNLF has not been properly addressed. Now, alam mo, ang mundo ay umiikot. So, this might be a trigger for the MNLF to rise again as a group that to be reckoned with. Lalo na if they are ikangay naniniwala sila dito sa injustice na ginagawa ng gobyerno against Pastor Kibuloy. Lalo na itong MNLF ay kumakalaban din ito doon sa mga insurgents, yung mga NDF, mga NPA at saka mga CCP, CPP, Communist Party of the Philippines. So pwede po na magiging mitsa ito ng ikangay pag-aklas ng mga tao for the sake of justice and equity, fairness in the running of government. Okay. So, talking about ikangay kabulastugan, paring Ado, ano bang observation mo? Lalo na dito sa sunod-sunod ang pagpasok ng droga sa ating bansa. Bilyon-bilyon. Kaya nga. And biniblame ni Maharlika itong head ng PDEA na bata ni Marcos. Itong si Lasso. Oo. So anong masasabi mo diyan? Mukhang nagkakaroon ng outbreak ng drugs na naman dito, lalo na sa Davao, no? Sa Davao, sa Davao siya, chinecheck. Pero sa mga ibang lugar, wala tayong naririnig. Pero ang pakiramdam ko dyan, talagang bumalik na naman ang mga droga sa kalsada. Ang droga, ang balita natin ay dahil ang effort towards the eradication of drugs nanggagaling sa mga Duterte, lalo na kay President Duterte, and he was very successful during his running this country, they are now trying to prevent the entry of drugs in the city of Davao. So, ang ating butihin na mayor ay talagang gumagawa ng effort para ma-prevent ang entry of drugs in Davao City. Ito po, si Ginoong Mayor Baste Duterte, may pahayag po siya tungkol sa pag-prevent ng drugs na makapasok sa kanyang syudad. Proceed at the GM for your refreshments as well. Thank you. Yes, sir. Sir, Deklara kayo ng
war against drugs? Yes. Ngayon, nagdeklara kayo na nga campaign against illegal drugs. Yes. Mayroon tayong pipeline sa Well, wala man. The declaration will mean that that's gonna be it's gonna roll down or roll out for as long as it has to be there. Yan na siya. Well, like I said, like I mentioned earlier, I talked to the barangay captain sa mga urbanized nato na mga densely populated barangays nato. Mao kuno gyud ilang problema. So, usbo na ko dire. Kung di mo mohawa, di mo undang, patyon ta mo. Dili ka afford nga madaot ang family, ang mga community tungod lang ana for your selfish venture. Gusto lang ka mo dato kay mamaligya kag droga. Unya, imong daoton ang lain tao tungod sa imong because of your greediness, patyon ta. Sir, pwede mo tayo may pila ka barangay ba? Probably, I have the data. If you want it, I can provide it later. But there is an increase in illegal drug use. And mo gining mulo gyud sa mga kuan, kapitan. So, natay increase. Well, we cannot close our borders, man god. Lisod eh. Di na siya basta-basta nga kuan. Hugtan nimo unless we are our own sovereign state, magbutang tag border diha. Unya imo nang abrihan gyud ang sakyanan doon sa unod ana. Mayor, ako sa mga barangay kapitan. Well, I just need their cooperation. Kana lang gyud. Cooperate lang sila sa police. Maura na and that's it. So kinanglan bantayan po nila mga community. Kung saan ay mga suspicious activities, dili nila i-tolerate. Alright. Mayor, would you give a timeline to our new city director when it comes to the reduction of drug cases in Davao For City? as long as he is the city director, then he will be actively buhaton to niya kung stand by my pronouncement. Sir, taganong sila chance to leave Davao City. Kanusa ang deadline na? Ugma dayon, hawa na mo dire. Panghipos na mo sa inyong mga gamit karon, hawa na mo. If these people, sir, are still in Davao City, sa bang mo na lang? Then I am sorry. If you dakpon mo, unya musukol mo, di mamatay mo because I will tell the police na musukol gyud because I cannot allow nga akong mga police, ang atong mga police mo ay madisgrasya ana. Alright. Mayor, there are worries, dahil kong topic, Mayor, there are worries kasi na pag ma-serve na yung arrest order against Pastor Apollo Kibuloy here in Davao City. I do not want to comment because that is a national matter and we're talking about something else here. This pronouncement or statement, it just shows the kind of sad situation that we are having. Kasi Davao is not just one city in the country. It's one of the many cities. It just happened the mayor there is a Duterte, and Duterte really hates drugs. So, these pronouncements of ni Baste Duterte shows na talagang walang ginagawa si Marcos. At the rate the PIDEA is apprehending, at alam naman natin talaga yung mga na-apprehend are just isolated cases because ang daming pumapasok na ngayon talaga. It's a sad state of affairs in our country. Sa mga panahon na sinasabi ni Duterte na kawawa ang mga bata, pinapatay ang mga bata nitong mga drug lords, mga drug pushers. And it is again going. This is exactly in the same breath as you're saying na parang
pinapatay din ni Marcos slowly ang mga taong bayan. Sa mahal ng presyo ng bigas, sa mahal ng presyo ng langis, sa mahal ng presyo ng iba-ibang tapos parang na-sandwich pa lalo kasi there is so much high prices but there is also so much unemployment, parang nagkakaroon patuloy ng double whammy. Ngayon, itong mga magulang, lalo pang pinapatay ang mga anak dahil sinusuplayan pa ng droga. Ngayon, ang bawat syudad, puro na droga and at the expense, sabi nga ni Mr. Mayor Duterte, na mga greed and talagang naghihikayat na maging mayaman by the use of droga. So, yung mga barangay captains nagre-reklamo na there's too much. And Davao is not an isolated city. So, if that is true in Davao, that is also true all over the country. And it is not being addressed. It has gone unabated by this administration. Tapos mayroon pa tayong PIDEA, according to Marlica, binubugbog pa at nambubugbog pa ng mga empleyado niya ng PIDEA. High-handed daw, napaka-high-handed daw. Anyway, we'll discuss thoroughly that issue at the proper time. No? So, yun po ang ating kalagayan ngayon, mga kababayan. At huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at sa aking YouTube na at Ado Paglinawan. Ito po ang inyong kaibigan, former Secretary Jacinto J. Paras. Dito tayo sa Iparas kay Paras.